Hi guys, welcome back to our YouTube channel. So, alas 12 na ng tanghali dito. Tapos ko lang maligo. So, dahil magkalapit lang yung bahay namin ng kaibigan ko na may restaurant. So, pupunta ako ngayon doon. Kakain ako ng dinuguan. Tsaka iba-ibang Filipino foods. So, tara guys, samahan niyo ako. Puntahan natin siya. Hi guys, so ayun guys, dito na ako sa kaibigan ko. So ayun, pinagluto niya ako ng dinuguan. Kasi ito yung ko guys, paborito ko talaga to. Dahil nung bata pa ako guys, alala ko dati ba na pag may pistahan sa amin, pag yung kapitbahay namin ihaw ng baboy, kasi piyesta nga, maglilitsyon sila. Kasi hindi man namin ma-afford yung magbili ng baboy, kasi nga yan nga kapos sa pera. So pag magpista sa amin, nakikain lang kami sa kapitbahay namin, sa mga pinsan namin na may mga kaya. Kaya tumutulong din kami sa ng paglinis ng baboy, yung kiskis ang tawag nun. Tapos pag pag ihaw niyan guys, pagkatay ng baboy, yung kukunin mo na yung dugo, itabi yan. Tapos yung mga lamang loob, isali yun. Tapos ang tawag nun minsan gawing basoy, tapos minsan dinuguan din. Pero mas gusto ko talaga yung pareho. Yung may sabaw-sabaw din na dinuguan, kasi itong dinuguan niya yung medyo malapot. Masarap din siya, kaya ito yung paborito ko talaga. Tapos yung sa Bisaya naman ng mga dinuguan, minsan masabaw. Tapos meron din ako guys, garlic chili oil, gawa din to ni Ate Sai, yung asawa ni Kuya Ismael. Napaka ko talaga guys, napakaswerte ko talaga na sa buhay din ba minsan. Kasi nung dumating ako dito, nakilala ko rin sila sa dito lang din sa Southampton. Sila ang una na Filipino na nakilala ko dito sa Southampton. Tapos sobrang bait talaga guys, kasi parang tinuring na nila ako na kamag-anak. Kasi alam nyo naman, pag yung mga Pilipino naman guys, nakakarelate naman kayo pag nasa ibang bansa tayo. Pag makakita kayo ng mga Filipino na kababayan natin, kahit sa US or Canada or UK, pag makita kayo ng Pilipino, iba yung feelings di ba? Yung parang magaan sa loob, tsaka mapi-feel mo yung pagmamahal. Kaya nung nakilala ko sila, yung parang sabi ko, ang swerte ko naman, kasi yung bahay namin magkalapit lang. Mga mga 3 minutes walking distance. So kaya nagka-banding na. Tapos sabi ni Kuya na, kasi may restaurant kasi siya before pandemic, may may take away na restaurant diyan dito lang din sa Southampton. Tapos yung mga customer ang karamihan mga seaman sa cruise ship. Kahit yung mga kasama ko, doon sila kumakain. Tapos
yun nga, tumutulong ako doon pag Sabado Linggo, nag-extra ako doon sa kanila. Tapos ako yung nagsiserve, tapos si Kuya Ismael yung nagluluto. Ang sarap niyang mga niluto ni Kuya Ismael, kuhang-kuha talaga yung yung Pilipino talaga. Kaya hindi ako mabuboring dito sa sa mga pagkain na Pinoy, kasi pag nami-miss ko yung yung dinuguan, pupunta lang ako kay Kuya Ismael. Nahiya na nga ako minsan guys, kasi minsan hindi na niya pinapabayaran yung yung kinakain ko. Kasi sabi niya, wag mo nang wag mo nang bayaran yan. Pero minsan guys, pag pag negosyo talaga pag pagbigay, iba din yung bigay, iba din yung yung negosyo, di ba? Kasi mahirap din naman yung i-take advantage yung yung sitwasyon. Kaya tingnan niyo guys, sana maubos ko to ba. Nag-crave talaga ako ng ng dinuguan. Kasi day off ko kasi ngayon. Si Emma doon, hindi naman siya kumakain ng dinuguan, kaya sabi ko punta kaya ako kay Kuya Ismael ngayon. Kaya yun. Itong chili oil na to, mas masarap pa to sa yung sa Singaporean na anong brand yun? Kasi Filipino version talaga to na chili oil sarap. Tapos hindi mawala yung soft drinks. So sa mga pala guys, yung kaibigan ko rin si Kuya Ismael, nandun sila sa kwarto kasi parang binibigyan nila ako ng privacy dito, kasi nahiya ako maggawa ng vlog na pag kumakain. Diyan sila, wala na akong masabi ba. Mablangko na ako guys. Parang kuya ko na rin to dito. Pag may problema ako, sinasabi ko sa kanya halos lahat ng mga sekreto. Baka makadagdag muna ako ng kanin nito. Only rice naman Sa mga seaman pala nanonood, pag may biyahe kayo na sa kontakin, message nyo lang ako, or search nyo yung yung sa Facebook page, yung Pistahan sa Nayon. Pwede kaming mag-deliver ng sa inyong barko, or paglalabas kayo, hanapin nyo lang yung Pistahan sa Nayon, likod ng Burger King. Ayan. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakakain ng dinuguan. Kasi nung nakaraan, order ako ng tilapia. Dahil ngayon, dahil sa coronavirus, sinara muna nila yung restaurant nila. Tsaka dito muna sila sa bahay nag-operate. So karamihan nilang mga customer ngayon, mga online delivery. So karamihan mga nag-order, mga nagtatrabaho sa hospital, mga nurse. Kasi dito kasi sa Southampton, maraming mga Pilipino dito ng mga nurses. So yun mga customer nila karamihan. Kasi pag wala ng time yung mga nurse magluto,
Nag-order lang sila kay kay Kuya Smile. Tapos free delivery. Best seller talaga nila dito, dinuguan ito. Kaya napakasarap, tsaka halos lahat naman, pero dinuguan talaga medyo number 1. Mamaya guys, mag shoutout after nito. Shoutout tayo ha. Maraming salamat talaga sa inyo guys. Kasi na kami ngayon, 17,000 17,000 subscriber. Maraming salamat talaga guys. Shoutout nga pala sa family ko sa sa Leyte, sa mga kababayan ko diyan. Shoutout sa inyo, sana okay lang kayo diyan lahat. At sa Cainta, Rizal. Shoutout sa inyo dyan sa kila Mama Flor. Ubus ko na yung rice guys ba. Dagdag muna ako ha. Kuha muna tayo ng kanin. So ito guys, pangalawa na to. Second batch. Parang parang nasa Manginasal ba? Unlimited rice. Guys, pasensya na kayo minsan ha, pag hindi na kami nakaka-reply minsan sa mga comments ninyo. Kasi, yun nga, busy ako sa bagong trabaho ko. At, yung schedule ko kasi paiba-iba na yung schedule ko, kaya, tsaka mahigpit doon, hindi rin ako nagsisilpon minsan sa bago kong trabaho kasi bawal yung nakasilpon ka. Kasi doon sa casino kasi maluwag sila doon. Nakasilpon ako doon kahit nagjo-duty ako. But we will try our best guys to reply all of your comments. Ay shoutout nga pala kayo kay Mary Grace Pulgo. Kababayan ko yan, pareho kami ng barangay. Shoutout din kay Night Hands UK. Bro, shoutout kay Ate Jen, Filipino-Hungarian family. At kay Filipino Chick family, my friend. Bro, thank you. And kay Montejo family. Yan guys, mga din na sila, yung mga tumutulong sa akin sa nung nag-umpisa pa lang ako. Promote yung channel ko. Kaya I'm so thankful talaga sa mga taong tumutulong sa akin. Lalo na yung mga pamilya ko. Sa patuloy sa pagsuporta sa akin simula noon hanggang ngayon. Emotionally talaga. At financially. Kasi wala ako dito kung hindi dahil sa family ko. Sa mga tita ko. Wala ako ngayon dito guys kung hindi dahil sa kanila. Kaya I'm so thankful and blessed. Masaya ako talaga dahil yung ko rin, yung mga side ni Ima, mga mother-in-law ko, mga father-in-law, sister-in-law, sobrang bait nila talaga. Wala akong masabi. At sobrang bait. Ako lang hindi mabait. Joke lang. Tara guys, kain tayo ng Sa mga nanonood dyan, mamaya, simulan nyo na. Magluto na kayo ng dinuguan. Alam ko, maglalaway kayo nito. Kung malapit lang tayo guys, puntahan natin si Kuya Ismael. Kakain tayo. Sino man yung pupunta ng Southampton, text nyo lang ako. Kakain tayo sa kay Kabayan. So habang kumakain ako guys, mag-multitasking. Shoutout nga pala kay Alben Loreto. Yan, kasama ko sa barko to. Shoutout kay Vivian Carbonella. Shoutout din kay Simpleng Pamumuhay.
Shout out kay Brenda Person, te, thank you. Shout out kay Linda Bios Resentes. Shout out kay Ate Ninita Kimal, te. Maraming salamat talaga. At shout out kay Ate Bernadas Lilia. Ate Bernadas, maraming salamat talaga kasi lagi kayong nanonood sa vlog namin. Shout out kay Sacrifice Life. Shout out kay Kyle Robles. Shout out kay Noel Edeher. Shout out kay Virginia Vargas. Shout out kay Meow Gaming TV. Shout out kay Liza Amparado. Shout out kay Ayan and Nancy Couple Vlogs, Gracie Channel, Joy Trazona, Alan Enes, Ordeza Ibon, Malisma Calces, Love Ramirez, Esther Molina, Jasmine De La Cruz, Apollo Calmada. Shout out din kay Rosie Soledad, Dunsen Alben. Shout out kay May Corazon Filipina Indian Family. Shout out sa ate. Shout out kay Roland Junior Escalante. Shout out kay Genevieve Batuto, taga Nabal Biliran day kaser. Corazon Aclao. Shout out kay Milagros Garcia. Shout out kay Pinoy Swiss Abroad. Shout out kay Gerardo Dionido. Shout out kay Allen Journal, Philinda Carbon. So guys, maraming magpapa-shout out sa mga hindi na-mention talaga sa susunod na video. Kasi yung binabasa kasi minsan guys, yung mga bagong comment. Shout out kay, Ray Oliveros. Shout out kay Marjorie Perez, Maria Teresa Gurnam, Kaloy TV Vlogs, Marilo Boy, Andres Soliven. Shout out kay Waray British Vlog, Pinoy OFW from Qatar. Shout out kay Analisa Montarial. Shout out kay Roy Rosete. Shout out kay Lourdes Alcantara. Shout out kay Shine Marmol. Shout out kay Windilyn Dabalos. Shout out kay Samuel Abarca. Shout out kay Rosana Miradores. Shout out kay Marshall Cruz. Shout out kay Alexander Mordeno. Shout out kay Lula Mo Sapa, Laurebel Abueva. Shout out sa kay Ginax Angulo sa Australia, te. Thank you so much for watching. Shout out kay Glenda Pora. Shout out kay Mildred Kabatay, Jelos Kulitan, Burns Lucero. Shout out kay Ray Mapisos, Cadel Salvador, Jolie Villarta, Harris Prado. Shout out kay Asbok ng Cavite. Shout out din kay Rosalie Paredes. Shout out kay Yelski Channel. Shout out din kay Armando Maclidem, Manilin Patani, Fidis Garde. Shout out kay Romren TV Channel, RJ Igakuwan. Shout out kay Monski Channel. Shout out kay Ila Tabet. Shout out kay Renz Feud. Shout out kay Jane Nilo. Shout out kay Merlin Bildoro. Shout out kay Loleta Pante. Shout out kay Samha Lady Z. Thank you so much for watching from Dubai. Anthony Elijah, bro, thank you so much for always watching our video. Shout out kay Elmercy, Rosien Marquez, Anthony Istamago, Amalia Matel, Insio Nable,
Nela Sarmiento. Shout out din kay Amalia Rose Miranda. Shout out din kay Ate Maria Badi. Good luck dong. Say hi to Emma. Oh, sorry. Nabusog talaga ako, guys. At solve na solve. Parang hindi ko na maubos to, ah. Dami din kasi. Halika kayo, guys. Tulungan niyo ako kumain ito. Shout out kay Irene Frias. Shout out kay Chris Ramsom. Shout out kay Romilin Biloes. Shout out kay Simpleng Pamumuhay. Shout out kay Gisby Tabs. Shout out kay Buhol 797. Shout out kay Bing Polak. Hirap basahin. At sa mga lahat ng mga subscriber namin, guys, na hindi na mention, at sa mga nag-comment na magaganda, at sa mga nag-comment na magpa-shoutout na hindi ko nabasa, sorry talaga, guys, kasi hindi ko na mahanap lahat. At please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Tulungan nyo kami, guys, na ma-reach namin yung 20,000 subscriber. And yun, guys, wala kami dito kung hindi kayo nanonood sa amin at hindi nyo kami sinusuportahan, hindi kayo nagko-comment ng maganda, kasi nakakataba din ng puso yun pag may nagko-comment ng maganda sa amin. Although mayroon namang bashers, pero konti lang naman, which is I understand. Kahit ano pa yung gawin, may mga bashers talaga, okay lang yan. At sa mga solid subscriber namin, maraming salamat talaga. Sa mga hindi na-mention, please understand us. Lagi naming we will try our best na ma-replyan yung mga comment niyo, guys. And sana maging okay na yung sitwasyon natin ngayon sa pandemic na ito, kasi maraming napiktuhan ng mga trabaho. At dasal tayo, guys, yun ang importante. Huwag kalimutan talaga yung pagdadasal, kasi kung wala yung Panginoon, wala din tayo dito. Kaya kahit kung ano man yung marating natin sa buhay, keep our heads down, be humble all the time, and ingatan yung sarili natin. At see you on our next video, guys. Bye!